sabon. Tingnan mo, parang safeguard. Oh, safeguard blue. Ba't ayaw? Ayun, nawawala na naman tayo. Iwan ako mag-isa. Ang dalawa na kami nawawala. Wala pa kasi kami bibilihin kaya nilagyan natin. Naghahanap kami ngayon ng pangregalo sa aming amigo, aming kaibigan. Ay, pure color dyan. Wala, parang wala dito yung bag mo. Wala. What is your birthday wish? Birthday wish is makasama ko yung mahal ko sa buhay. Oh! Sino? Nasa Pinas. Oh! Pero malapit nang matupad yun. Oh! Malapit na kami umuwi. Sabay-sabay tayong Sana, oh. Flores! Ipili mo nga ako ng... Meron kasi akong pamangkay nakakatawan mo. Uy, grabe. Oo nga. Ano ba? Ano mo din? Ito, ganito. Pampata naman din. Ikaw, ano gang magandang bet? Ikaw sa taste mo. Kaugali mo kasi. Ay, hindi mo. Kung ikaw nga sa taste mo, ikaw na lang pumili sa vlog. Damit? Short? Damit. Damit. Mamaya damit. Ibang napasukan. Mukhang mali yata yung napasukan natin. Para western style. Malaki kasi ito sa akin. Ito, Bakit ang higaw? Gusto mo yung mga ganito. Oh, parang. Pila natin! Pinag-ambag-ambaga namin. Regalo namin. Sakaling ka namin. Tita, happy birthday! Sa'yo talaga yan. Ha? Oo, pinsan kita. Pinsan. Pinsan. Kunwari hindi mo alam. Oh, siya pumili.
Oh, may pang ano ka na. Ano message mo? Ay, thank you pala sa nagbigay. Thank you din naman. Sa akin na, ako nagbigay eh. Ako nagbigay. Thank you kay Jana. Thank you kay May pang date ka na sa jowa mo. Thank you kay Ivana. Thank you. Mayor. Suot na niya. Yung sensei din. So, yun ngayon is araw. Pauwi na po kami. Tada! Birthday ko. Ay, thank you. Thank you sa kanila. Bye-bye. Video to, sensei, video. Hulugan tayo for followers. One, two, three. Three. November tayo dyan. November ako sa sahod. December. Kami dalawa tayo. Ikaw. Ikaw. Five. Sino ba yung isang five?